Radyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong umaga mga ka-aksyon. Suma sa inyo po ang Aksyon Radyo Balita. Ngayon pong araw ng Lunes, December 13, 2021, ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. Ako naman po ito, Action Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balitang lokal, alert level system sa Pangasinan hindi basta ibababa, sitwasyon binabalanse ayon kay Governor Espino. Samantala, Governor Espino umalma sa paratang ng kalabang partido na wala raw direksyon ang Pangasinan sa ilalim ng kanyang pamumuno. Sanitary landfill sa Urdaneta City muling ipinasara ng DENR. Rotation ng mga checkpoint personnel ng PNP ipapatupad. 41 taga-suporta ng CPP-NPA mula sa bayan ng Bayambang nagbalik loob sa pamahalaan. Samantala, mga polis sa Region 1 binalaan hinggil sa solicitation at pagtanggap ng regalo ngayong Pasko. Sa ating police reports, kotse sakay ang 6 na katao sumalpok sa poste, isa ang patay. Para naman sa ating balitang National Alert Level 2, hirit palawigin na hanggang December 31. Nabakunahan ng Sputnik Light, Janssen okay na raw sa booster ayon sa FDA. At para naman sa ating foreign news, 74 na katao pinangangambahang patay sa pananalasa ng 30 malalakas na tornado sa USA. Sa showbiz, Beatrice Gomez ay ibibigay raw lahat para sa Miss U crown. Samantala, para naman sa ating balitang sports, Donaire pinaluhod si Gabalyo na panatili ang world title. Yan ang ulo ng ating mga balita. Muli po, ito ang Aksyon Radyo Balita. Kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Action Claire de Guzman. Ako naman po ito, Action Dav Tibakay. Sa detalye ng ating balitang lokal, hindi raw basta-basta ang pagpapalabas ng guidelines hinggil sa pagbaba ng alert level system dito sa lalawigan ng Pangasinan. Sa isang panayam, sinabi ni Pangasinan Governor Armando I. Espino III na sinusubukang gawing normal na ang lahat ng galaw dito sa probinsya pero hindi pa rin ito kaya. May mga guidelines yung pwede nang ipatupad sa lalawigan, subalit malaking porsyento pa rin ito ay ibabase sa guidelines na magmumula sa national government. Ang lalawigan ng Pangasinan ay nasa alert level 2 bagamat sa bawat alert level ay merong katapat
na mga guidelines. Sa pinakahuling monitoring ng Provincial Health Office, 30 ang aktibong kaso ng COVID-19 na naitala. 7 ang new confirmed case, 12 ang new recoveries at walang naitalang namatay kahapon ng dahil sa COVID-19. Sa ngayon, tinitignan pa rin mabuti ang kalagayan o sitwasyon ng probinsya at binabalanse bago maglabas ng maluwag na guidelines. Hindi natin pwedeng sabihin kagad na ibababa dahil depende sa natin, status natin as a province. Dating naman sa atin, siyempre, tinitingnan natin yung buong sitwasyon ng probinsya. At saka inaano natin is balansyado dapat. It is a balancing act. Pero hindi pa tapos yung problema natin. Pero ang pinakamaganda, na-accept na ng mga kababayan natin yung vaccination. So, nababawasan. Ang pahayag ni Governor Amado I. Espino III. Samantala, dahil ang Pangasinan nagtala ng pinakamataas na bilang ng mga nabakunahan sa isinagawang National Vaccination Days noong November 29 hanggang December 1, sinabi ni Governor Espino na natutuwa ito dahil sa acceptance na ipinakita ng mga kababayan at sa leadership ng mga mayor at mga barangay officials sa pangungumbinsi na magpabakuna ang mamamayan. Malaking pasasalamat din aniya nito sa napakalaking tulong ng mga frontliners na nangasiwa sa pagpabakuna. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Umalma si Pangasinan Governor Amado Pogi I. Espino III sa patutsada ng kalabang partido na wala raw direksyon ang probinsya sa ilalim ng kanyang pamumuno. Sa kanyang pagharap sa mga CVOs mula sa bayan ng Asingan, Santa Maria at San Manuel para sa distribusyon ng amelioration, hindi na napigilan ni Governor Espino na ibuhos ang hinanakit sa anyay pang-iinsulto sa kanya ng katunggaling partido. Giit ng gobernador, hindi lamang siya ang iniinsulto kundi lahat ng nagtutulong-tulong upang malagpasan ang dagok ng pandemya dulot ng COVID-19. 2 years di pandemic na po, nasurok tayo nga 3.160 million. 3,160,000 plus populasyon tayo di Pangasinan. May sa lang di gobernador. Tata si di eleksyon, per diem tinagang ko, per diem ti trabaho, per diem ti banlog ko, ay hanmot na. Hansak lang, tininsulto na ako, ngawan direksyon. Si kayo, police, nurses, frontliners, amin ang nga mo, nagtrabaho, tinakurang. 2 nga taon, nga bambantayan tayo ti probinsya. Ang pahayag ni Governor Amado Espino, hinamon ng Governor ang katunggali na iangat ang uri ng kanilang pangangampanya, ilatag ang kanilang plataforma at mga programa sa halip na siya at ang kanilang pamilya ang sinisiraan. Kasabay nito, iniisa-isa ni Governor Pogi ang mga programang tugon upang makaahon sa pandemya ang mga Pangasinense tulad ng serbisyong pang-medikal, pangkabuhayan, pang-agrikultura, pang-turismo at iba pa. Samantala, sa ikalawang pagkakataon, nagpalabas ng closure order ang Department of Environment and Natural Resources o DENR laban sa sanitary landfill facility sa Urdaneta City. Ipinalabas ang nasabing kautusan matapos matuklasan ng DENR, Environmental Law Enforcement and Protection Service o ELEPS Intelligence Operations Team na ginagamit at pinagtatapunan muli ng mga basura ang sanitary landfill sa Barangay Catablan, Urdaneta City, maski may ipinalabas na cease and desist order noong March 5, 2021. Ayon nito kay Rogelio de Melietes Jr., team leader ng DENR ELEPS, ipinasara itong muli dahil sa paglabag sa Republic Act 9275 o ang Philippine Clean Water Act of 2004 at RA 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ayon na rin kay DENR Secretary Roy A. Simatu, nagsagawa ng follow-up inspection ng Environmental Management Bureau Region 1 ng DENR noong August 19 at nabisto ang mga padlocks at barikada na tampered na. Sariwa rin ang mga bakas ng gulong ng mga truck na sa sanitary landfill facility cell at open dump site na pahiwatig ng pagdating at pag-alis ng mga dump trucks at iba pang waste disposal equipment. Napansin din ng EMB Region 1 ang presensya ng mga taong na mga bagong tapon na basura noong isagawa ang monitoring. Ganun din ang hindi otorisadong pagbukas sa ipinasara ng tubo
tubo na kumukonekta sa storm drainage pond at kanal papunta sa Sinukalan River. Pinangunahan ni DNR Region 1 Executive Director Crizaldi Barcelo at EMB Region 1 Director Maria Dorica Nazhipe. Sa tulong ng DNR local officials at LFS personnel, ang reissuance ng CDO noong October 7 sa City Government ng Urdaneta City na itigil ang operasyon ng sanitary landfill facility. Sa kautusan, binigyang diin ng DNR Region 1 ng illegal operation ng landfill ay tahasang pagbaliwala sa kautusan naman ng Pollution Adjudication Board alinsunod sa DNR Pub Case number 01-1024A-20. Sinimento ng team ang tubo na dinadaluyan ng tagas ng basura papunta naman sa drainage pond at kanal papuntang Sinukalan River na nasa likod ng pasilidad. Samantala, nagpasya ang pamunuan ng Pangasinan Police na paikutin ang police personnel na nakatalaga sa regional border checkpoints sa lalawigan upang hindi na maulit ang umano'y nangyaring pangungotong na kinasangkutan ng isang pulis sa barangay Pantol sa bayan ng Bayambang. Sa pamamaraan ito ay maiwasan umano ang over-familiarization sa mga motorista na madalas na dumadaan sa border checkpoints ayon kay OIC Provincial Director Colonel Richmond Tadina sa isang panayam. Masisiguro niyang naipapatupad ang minimum health standards, ganoon din ang protocols. Magugunitang nahuli ng mga miyembro ng anti-scalawag unit ng Philippine National Police ang naturang police officer dahil sa reklamong pangungotong laban kay Corporal Danile Peñolyar ng Bayambang PNP sa isinagawang entrapment operation noong December 7. Modus umano ng suspect na hanapin ang vaccination card ng motorista at sisingilin ng 500 piso kung walang maipakita upang payagang makadaan sa checkpoint. Dahil sa insidente, nirelieve ang hepe ng Bayambang Police upang bigyang daan ang impartial investigation. Hindi na nire-require ang Safe, Swift, Smart Passage o S-Pass permit sa border checkpoints base na rin sa nilagdaang Executive Order 0178 ni Governor Amado Espino III at inilabas noong November 18. Subalit kailangan pa rin sumailalim sa health and exposure screening ang sino mang papasok sa Pangasinan. Pwede ring palitan ang valid coronavirus disease 2019 COVID-19 vaccination card sa anumang testing na maaaring i-require ng destination LGU. Hindi pa rin papapasukin sa lalawigan ang mga galing sa lugar na nasa ilalim ng granular lockdown, Alert Level 5, Enhanced Community Quarantine at Modified Enhanced Community Quarantine maliban na lamang sa mga authorized persons outside residence o APORs na may dalang valid authority to travel and to travel or travel order. Kailangan din na magpresenta ng valid identification cards sa mga border checkpoints. Samantala, nasa 41 mga supporter ng Communist Party of the Philippines o New People's Army CPP-NPA mula sa bayan ng Bayambang ang tumiwalag at nagbalik loob sa gobyerno. Sama-samang nagtungo sa Pangasinan Police Provincial Office ang dating mga rebelde at doon ay masayang sinalubong ng mga pulis sa isang panayam. Sinabi ni OIC Provincial Director Colonel Richmond Tadena, ang mga ito ay bahagi ng underground mass movement organization na Ugmo sa lalawigan. Ayon sa kanya, simula nang may deklara bilang insurgency-free ang Pangasinan noong 2019, wala na umanong maarmadong grupo, ngunit mayroon lamang mga miyembro ng Ugmo na nagpapahayag ng kanilang suporta sa makakaliwang grupo na ngayon unti-unti nang tumatalikod. And then sa pagbalik nila, meron na rin kaming mga arrange security preparations, measures kung paano sila mapangalagaan at masiguridad sa Bayambang. Samantala, bilang bahagi ng whole of nation approach ng national government, ang Pangasinan PPO, katuwang ang pamalampalalawigan ng Pangasinan, ay namigay ng tig 5,000 pisong tulong pinansyal para sa dating mga tiga-suporta ng mga rebelde. Ganun din ay pinagkaluban ng livelihood assistance gamit pansaka at mga binhi. Ang nasabing grupo ay bibigyan din ng training ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office hinggil sa water search and rescue at basic life support. Sinabi pa ni Tadina na isang magandang simula sa pagkamit ng kapayapaan ang pagtalikod sa pagbibigay suporta sa makakaliwang grupo.
Samantala, binalaay ni Police Regional Office 1 Director Police Brigadier General Emmanuel Peralta ang lahat ng police personnel laban sa solicitation at pagtanggap ng mga regalo lalo na kung mula sa illegal sources. Ayon kay RD Peralta, hahabulin ng PRO1 ang sinumang pulis na matutuklasan na manghihingi sa mga pribadong individual at mga institusyon lalo na sa mga business establishment na pang-raffle o premyo ngayong holiday season at sa iba pang mga okasyon. Tanggalan niya agad ang mga ito sa kanilang assignment at mahaharap pa sa criminal and administrative sanctions alinsunod sa Presidential Decree No. 46 at NAPOLCOM Memorandum Circular No. 91010 hinggil sa pagbabawal ng solicitation activities ng mga miyembro ng Philippine National Police. Nagpalabas din agad si Peralta ng memorandum na inaatasan lahat ng provincial directors at chiefs of police na paalalahanan ang kanilang mga tauhan na huwag mag-solicit kabilang ang fundraising activities. Sa ilalim ng Presidential Decree No. 46, ang mga public officials at mga empleyado ay pinagbabawalan na tumanggap, direkta man o hindi ng anumang regalo o anumang ibibigay kaugnay ng pagganap sa kanilang tungkulin, kabilang na nga ang pamasko. Ipinasakamay kamakailan ng Department of Agriculture ang 10.5 million pesos Technology Business Incubator Project para sa oyster production sa 7 bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Benepisyaryo sa proyektong ito ang bayan ng Anda, Bani, Bulinaw, Binmali, San Fabian, Suwal at Alaminos City. Sa isang panayam, sinabi ni DA Undersecretary for Agri-Industrialization and Fisheries Cheryl Marie Caballero na ang Aqua Negosyo Technology Incubator Project ay isang mekanismo upang tulungan ang mga organisasyon, mga kooperatiba at individual na nasa oyster production. I-monitor naman ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang production at water quality sa lugar kung saan ilalagay ang incubator habang ang National Marine Fisheries Development Center ang magbibigay ng training. Kailangan naman sa mga benepisyaryo na gumalaw bilang isang organisasyon sa Cooperative Development Authority na tutulong sa pagtatayo sa nasabing kooperatiba. Ipinarating naman ng mga bayan na benepisyaryo dito ang pasasalamat sa DA. Naging malugod ang pagtanggap ng mga taga-Malasiki sa Abig Pangasinan Caravan na dinala ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan sa pangunguna ni Gobernador Amado Pogi A. Espino III nitong noong December 11 sa Barangay Palapar Sur. Sa kanyang mensahe, inanyayahan ni Governor Espino ang mga taga-Malasiki na sulitin at suportahan ang mga serbisyong dala ng pamahalaang panlalawigan para sa mga mamamayan ng kanilang bayan. Ito pong mga gulay, papakain po natin sa mga pasyente po natin sa ospital. Mga makina po, grass cutter para po sa ating mga farmers. Seedlings, nakita ko po na medyo mahilig po kayo magtanim dito. Ito po yung mga seedlings natin para si kayo. May sakilabala, may abig laman. Isang araw po ang abig laman dito, libre tambal, minor surgeries. Hindi lang po tayo pwede sa major surgeries. Pero please, pakiusap ko po sa inyo, huwag po nating sayangin yung programa. Hinimok din ni Governor Espino na bilang parte ng komunidad ay dapat pangalagaan ito sa pamamagitan ng pagtutulungan at kooperasyon ng bawat isa. We do this as a community. We are here with the barangay captain, si Mayor Tansiak, si Dr. Baniked, and regrupo mi. We take care of the community. Pero you need to do your part. Gawan nyo nakaukulan mo para si kayo, para pamilya. Ang Abig Pangasinan Caravan ay isa lamang sa mga programa ni Governor Espino na nagdadala ng iba't ibang angkop na serbisyo para sa mga Pangasinense upang makatulong lalo na sa panahon ng pandemya. Ilan sa mga dala ng pamahalaang panlalawigan ay ang Abig Laman Ed Barangay, Food Production Support Program Kalinisan Caravan, Kabuhayan Palengke Caravan, Karagdagang Pangkabuhayan at Veterinary Services. Umabot sa 378 medical consultations, 52 chest x-rays, 89 laboratory services, 34 ECG tests, 4 dengue tests at 11 skin disease consultation ang naibigay ng libre sa tulong ng Abig Laman Ed Barangay Kalusugan Caravan. Maging mga gamot at vitamina ay pinagkaloob ng libre sa mga nagpakonsulta sa Abig Laman. Nasa 1,655 fruit-bearing trees seedlings, 114 trays farm-ready vegetable seedlings, 200 papaya seedlings, 11 water pumps, 50 packs of vermicast,
8,000 tilapia fingerlings at 21 battery-operated knapsack sprayers naman ang naibigay sa iba't ibang farmer at fisher folk association sa ilalim ng Food Production Support Program. Sa Kalinisan Caravan naman ay ipinalit ng mga residente ang 97.5 kilos ng plastic wares na katumbas ng 1,947 na halaga na grocery items. 27 local vendors ang natulungan ng Kabuhayan Palengke Caravan kung saan ang mga local products ay binili ng pamahalang panlalawigan sa halagang 63,061 pesos. Tinanggap rin ng 14 na miyembro ng vulnerable sectors ang barangay Palapar Sur ang kanilang cash payout na nagkakahalaga ng 400 pesos sa ilalim ng karagdagang pangkabuhayan o Cash for Work program. Ito ay kapalit ng kanilang pagtulong sa Abig Pangasinan Caravan. Kasama ni Governor Espino sa nananguna sa Abig Pangasinan program sina Dr. Sheila Ferrer Baniked, ang may bahay ni Board Member Angel Baniked Jr., Malasiki Mayor Noel Anthony Jaslani at Palapar Sur Barangay Captain Carlito Soriano. Sa kanyang mensahe, lubos na ipinagmamalaki ni Dr. Sheila Ferrer Baniked ang programang Abig Pangasinan dahil inilapit mismo nito ang mga serbisyo ng pamahalang panlalawigan sa mga tao. Nandito po tayo ngayon sa Abig Pangasinan. Ang ibig sabihin po ng Abig sa Tagalog ay pagandahin o paghilumin. Dahil alam po ng provincial government, alam po ni Governor Pogi na lahat po tayo ay naapektuhan dahil po sa pandemya na COVID-19. Alam po yan ng ating provincial government. Kaya po, nilapit nila ang mga serbisyo ng Kapitolyo. Nagpasalamat naman si Mayor Noel Anthony Gislani dahil sa dami ng bayan ng Pangasinan ay sa Malasiki ang isa sa napuntahan at nabigyan ng serbisyo ng Abig Pangasinan program ni Gobernador Espino. Mapalan tayo. Tawadya, sudilin gobernador tayo, dyan kawang na Pangasinan at naindan tayo na oras na say gobernador tayo. In behalf of the officialdom of Malasiki, salamat at sa inya karidya, yung pangimanasyo orasyo at sa iyan programa ng diling gobernador tayo, Amaldo Pogi Espino III. Ubos rin ang pasasalamat ni Barangay Captain Carlito Soriano na napili ang Palapar Sur bilang host barangay ng Abig Pangasinan. Maswerte, subalay na Malasiki, kan maswerte, sa barangay Palapar Sur, kagagsayan kabusan, nagawa sa Abig Pangasinan Caravan. Ayaman sa pangitan na serbisyo, pantulong na provincial government at sikatayura yung barangay. Samantala, pinuri din ng kapitan ang provincial government na walang tigil nitong pagbibigay ng tulong at serbisyo lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ang gamanuntan, tawala tayo at paglay na pandemya sa provincial government agatin munda yung militar na tulong ng serbisyo sa ito namin tapyang nipalik na ra yung wala sa gobyerno yan nasahan wala sa gobyerno yung tulong at sa sikatayo. Lubos naman ang kasiyahan ng mga benepisyaryo sa mga programang dala ng Abig Pangasinan Caravan na ipinagkaloob ng pamahalang panlalawigan. Ayon kay Remedios Jamsay, na isa sa mga benepisyaryo ng Abig Pangasinan Caravan, malaking tulong ang programang Kabuhayan Palengke Caravan, lalo na sa mga tulad niya na nagtitinda ng gulay. Masasabi ko po kay Gov is maganda po yung programa nila. Nakakatulong po sa tulad po namin mga may hirap. Opportunity din po sa amin kasi po nakakabenta rin po kami. Thank you sa programa na binigay niyo po especially po sa barangay ng Palapar Sur. Thank you po. Dumalo sa nasabing programa sina Provincial Health Officer Ana Maria Teresa de Guzman, General Services Officer Gladys Dumalanta, Provincial Agriculturist Dalisay Moya, Provincial Social Welfare and Development Officer Emilio Samson, Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Officer Ellsworth Gonzalez, Provincial Information Officer Orpheus Velasco at ang Assistant Provincial Veterinary Jovito Tabajeros.
Samantala, sa ating dagdag pang balitang lokal, muling nagkasama noong Sabado, December 11, ang magkaibigang sina 4th District Congressman Christopher De Venecia at ang national artist for film na si Kidlat Tahimik sa inaugurasyon ng Anak Banwa Art Exhibition na proyekto ng kongresista. Dumalo rin sa naturang art exhibition ang ilang respetadong kaibigan ng kongresista gaya na dating DPWH Secretary Mark Villar, Deputy Speaker Laurel Ligarda na katulad niyang nagsusulong ng creative industry at kasama niya sa Kamara sa binuo nilang Arts and Culture Creative Industries Block. Dinalawan din ng iba't ibang personalidad sa sining at politika ang pagbubukas ng Anak Banwa Art Exhibition sa MacArthur House, West Central Elementary School 1 dito sa Dagupan City. Tampok sa Anak Banwa Art Exhibition ang mga obra ng tatlong artist na sina Corinne de San Jose, Marco Ortiga at Razel Marie at ilang mga estudyante ng DepEd na nag-aral ng mga workshop sa kanila at ilan pang mga Pangasinan artists. Busog ang ating puso at kaluluwa. Isang malaking congratulations ang nararapat sa lahat na bumubuo ng Anak Banwa Art Exhibition, lalo na kina Andre Nicolay Pamintuan na pinuno ng Anak Banwa at Jodinanda Aguilion na siyang nagdisenyo na exhibit ayon sa mensahe ni Congressman Tov De Venecia. Ang parte ng kikitain mula sa exhibit ay pupunta sa landscaping at pagpapaganda sa harap ng makasaysayang MacArthur House. Dagdag pa ni Congressman De Venecia, bukas sa Anak Banwa Art Exhibits tuwing Miyerkules hanggang Linggo at magtatagal hanggang January 31, 2022. Samantala, pinasinayan na kahapon ang pinakakaabang-abang na ilang-ilang extraction facility sa lalawigan ng Pangasinan. Binuksan na ang nasabing pasilidad na matatagpuan sa Barangay Bueno, Mga Taram. Itinuturing naman itong katuparan ng paraang pangarap ni dating Pangasinan 2nd District Congressman at ngayon Lingayen Mayor Leopoldo N. Batawil na magkakaroon ng ilang-ilang extraction facility sa lalawigan. Noon pa man ay sinusulong na ni Batawil ang malawakang pagtatanim ng ilang-ilang sa mga kabundukan ng segundo distrito, hindi lamang upang tugunan ang climate change kundi upang ibalik ang sigla ng industriya ng ilang-ilang at muling makilala sa buong mundo. Malayo na raw ang narating ng proyektong ito sa tulong ng iba't ibang people's organization sa mga bayan ng Bugalyon, Aguilar at mga Taram. May mga namumulaklak ng puno at maaari nang dalhin sa extraction facility upang iproseso bilang essential oil at maibenta sa merkado. Hinikayat naman ni Mayor Batawil ang mga dumalo sa naturang okasyon na patuloy pa ring magtanim ng ilang-ilang dahil sa loob lamang ng 3 hanggang 5 taon ay unti-unti na itong mapapakinabangan at mapagkakakitaan. Katuwang ni Mayor Batawil sa proyektong ito si Fred Reyes na presidente o CEO ng Skin Station at Chem World Fragrance Factory sa bansa sa pagsusulong na buhayin ang industriya ng ilang-ilang sa Pilipinas. Ang naturang makinarya ay kayang magproseso ng hanggang 350 na kilo ng bulaklak kada araw. Ang ilang-ilang flowers ay maaaring maibenta sa halagang 60 pesos per kilo sa kasalukuyan at ito'y iproproseso upang maging essential oil na ginagamit sa mga produktong pampaganda tulad ng sabon at pabango. Hindi lang nakakalungkot kundi nakakabahala at nakakagalit pa. Ito ang tugon ni Atty. Chel Jokno sa tanong sa kanya ng kabataang Dagupeño sa pamamagitan ni Konsehal Joshua Bugayong tungkol sa alalahanin ng mga kaedad niya na nakakapasok bilang scholar ng gobyerno, subalit ginagawa naman silang trolls sa social media. Sa isang youth forum na ginanap nitong kahapon, December 12 sa CSA Stadia, kasama ang Team Belen sa pangunan ni Dagupan City Mayoralty Candidate Belen Fernandez at Vice Mayor BK Kua, tinanong ni Konsehal Bugayong senatorial candidate Jokno bilang isang abogado at human rights advocate sa kanyang opinyon sa bagay na ito dahil ang ginagamit sa scholarship ay pondo ng gobyerno. Ayon pa kay Jokno, mayroong batas na nakapaloob sa revised penal code laban sa pagkakalat ng maling balita na lalabag sa interes ng Estado at ane ay pasok na pasok sa ganitong sitwasyon. Dagdag pa ni Jokno na kailangan malaman ito ng mga nagagamit na kabataan bilang troll at ng mga taong nasa likod ng ganitong maling gawain na labag sa batas. Ang ginagawa nilang pagtutroll at pagkakalat ng fake news, lalo pat sila naturingang scholar ng bayan. Binigyang din pa niya na dapat ay magkaisa lahat upang matigil ang maling gawain ito, lalo na ang tungkol sa tinatawag na historical revisionism. Aksyon Radio. Police Report.
At para naman sa ating police reports, patay ang isa sa 6 na kataong sakay ng kotseng sumalpok sa poste ng gate ng isang bahay pasado alas 12 ng tanghating gabi nitong December 12 sa barangay Balingaw, Bayan ng Santa Barbara. Sa panayam kay PNP Chief Police Major Rizalino Suarez, hepe ng Santa Barbara PNP, base sa kanilang investigasyon, pawang nakainom ang mga sakay ng kotse na nakilalang sina Peter Tausil, Rodel Rosario, Charles Brian Tigoy, Franklin Narvasa, John Casilla at ang driver na si John Martin. Magkakatrabaho sa isang oxygen company sa Barangay Minyen sa nabanggit ding bayan. Galing umano ang mga ito sa bayan ng Malisiki at pauwi sa Santa Barbara nang maganap ang aksidente. Nawalan umano ng kontrol sa manubela ang driver na si Martin dahilan ng aksidente. Medyo na-lost control nung driver. Ang manubela niya, bumangga sila sa poste ng gate ng isang residente. Kasi allegedly under influence of liquor po sila. Ang pahayag ni Police Major Rizalino Suarez is hepe ng Santa Barbara PNP. Sa lakas ng pagkakabangga, tumilapon sa labas ng kotse si Franklin Narvasa. Isinugod ito sa ospital subalit idineklara lang dead on arrival sa umasikasong doktor. Yung Franklin Narvasa, sir, DOE po siya, sir. Dinala sa ospital, DOE siya. Papagdan Community Hospital po ang nag-declare po. Yung mga lahat ng, sir, involved na tao, dinala po sa ospital. Ang pahayag naman ni Police Master Sergeant Edwin de la Peñas ng Santa Barbara, PNP. Samantala, nagtamo naman ng mga sugat sa katawan ang 5 pang ibang kasamahan nito na dinala naman sa Region 1 Medical Center R1MC upang malapatan ng kaukulang medikasyon. Samantala sa ating balitang pambansa, Alert Level 2, hirit palawigin hanggang December 31. Nabakunahan ng Sputnik Light, Janssen, okay na sa booster ayon sa FDA. Detalye ng mga balitang yan at iba pa sa ating pagbabalik. Para ikaw sa kabloom at balingit sa Leonyo. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Action Radio Pangasinan ng oras, alas 7:47 na umaga sa pagpapatuloy ng ating mga balitaan. Pinayuhan infectious disease expert Dr. Ron Jean Solante ang gobyerno na palawigin pa ang umiiral na COVID-19 Alert Level 2 hanggang katapusan ng Disyembre dahil sa banta ng Omicron variant. Magtatapos ang kasalukuyang Alert Level 2 sa December 15 at saka magdidesisyon ng pamahalaan kung pananatilihin ito o magpapatupad ng bagong alert level. Bago ang pagkakadiskubre sa Omicron variant, ilang sektor maging sa panig ng pamahalaan ang nais na magbaba ng Alert Level 1 ngayong Kapaskuhan upang ganap na makabawi ang ekonomiya at mapataas ang pagkilos ng publiko. Pero ayon naman kay Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, dahil sa pagkakadiskubre sa Omicron variant, ang pagpapanatili sa Alert Level 2 ang pinakaligtas na desisyon na ipatutupad ng pamahalaan. Sa ilalim ng Alert Level 2, maaari na mga events, pulong at iba pang pagtitipon ng mga piling venues o sa mga piling venues. Bukas na ang mga tourist attractions, bukas na ang mga sinihan na may limitadong kapasidad, magkakaroon na ng limitadong face-to-face classes at pinapayagan ang pagbubukas sa mga establishmento sa mga bakunadong publiko, ngunit magpapatupad lamang ng 50% capacity sa loob at 70% sa labas. Samantala, nilinaw ni Food and Drug Administration FDA Director General Eric Domingo na ang mga benepisyaryo ng single dose na Janssen at Sputnik Light COVID-19 vaccines ang maaari pa lamang tumanggap ng booster shot 3 buwan matapos silang maturukan. Ipinaalala rin ni Domingo na ang mga tumanggap ng ibang brands ng bakuna ay hindi pa bibigyan ng go signal na magpa-booster shots kung wala pang 6 na buwan matapos na makumpleto nila ang ikalawang dose. Lumitaw umano sa mga pag-aaral na nagsisimula lamang ang mababawasan ang bisa ng mga naturang double doses ng bakuna matapos ang 6 na buwan, kaya epektibo pa ito laban sa virus. Mas nararapat naman umano na mas tumutok ang pamahalaan sa pagbibigay ng bakuna sa mga Pilipino na hindi pa nakakatanggap ng kahit isang dose upang mabigyan rin sila ng proteksyon at maabot ang herd immunity. Binaliwala ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang komento ng kanyang mga kritiko na sinasabing pinabayaan raw nito ang pinapabayaan na raw nito ang kanyang trabaho at responsibilidad bilang local chief executive dahil sa pag-iikot sa iba't ibang bahagi ng bansa upang personal na makipag-ugnayan sa mga tao sa pamamagitan ng kanyang listening tour. Sinabi ni Moreno na isantabi ang rights sa ilalim ng Bank Secrecy Law at buksan ang bank account sa ngalan ng transparency at ipakita sa mga tao na wala siyang itinatagong yaman. Sinabi niya sa isang panayam na karapatan ng mga kritiko na ihayag ang kanilang opinyon mula o lalo na patungkol sa kanyang pamumuno sa Manila City. Ngunit kanyang siniguro sa mga Manileño na hindi napapabayaan ang trabaho sa pagpapatakbo sa Kapitolyo ng Pilipinas dahil naroon si Vice Mayor Dr. Hani Lacuna upang tulungan sila at pagsilbihan ang mamayan ng Maynila. Kanyang sinabi na kung sakaling magtagumpay sa kanyang kandidatura si Lacuna, tsak na mapapamahalaan nito ng mahusay ang Maynila. Ang bilin nito sa kanyang Vice Mayor na kung nagwagi, pinaka-importante sigurado nitong may pagkain kada mesa ang mga tao. Nanindigan si presidential aspirant at Senador Manny Pacquiao na hindi hakot ang kanyang mga taga-suporta para dumalo sa mga political rallies at motorcades. Ayon kay Pacquiao, lalong hindi niya binabayaran ang kanyang mga taga-suporta para dumugin lamang siya. Pahayag ito ni Pacquiao sa pasaring ni presidential aspirant at Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso na may mga kandidato ang naghahakot at nagbabayad ng mga taga-suporta. Sinabi ni Pacquiao na ang mga lehitimong diehard supporters ang dumadalo sa kanyang mga motorcades at political rallies. Nakakataba ng puso ayon kay Pacquiao dahil buo ang kanyang mga taga-suporta. Makikita naman aniya sa mga lugar ng kanyang pinupuntahan na talagang dinudumog siya ng mga tao. Sadyang aniyang mainit ang pagtanggap sa kanya ng mga taga-suporta na kusang loob anya at hindi sapilitan ang pagdalo ng mga kanyang mga taga-suporta sa mga motorcades at campaign rallies. Isa si Pacquiao sa mga kandidato sa pagkapangulo ang karaniwang dinudumog ng mga taga-suporta. Nilinaw ni Pacquiao na hindi bayad ang binibigay na grocery items at cash sa mga nagtutungo sa motorcades at campaign rallies kundi ayuda. Paliwanag ni Pacquiao, mga pre-selected o pinili na kasi ang mga ito na nangangailangan ng ayuda.
wala anyang masama sa kanyang ginagawa dahil matagal na siyang nagbibigay ng ayuda bago pa man pumasok sa mundo ng politika. Kung ano man aniya ang kanyang ginagawa noon ay pagpapatuloy niya lamang ito ngayon, lalo na ang pagtulong sa kapwa. Balita naman sa ibayong dagat, pinalawig pa ang paghahanap ng mga survivors sa iba't ibang lugar sa 6 na bahagi ng US states na labis na sinalanta ng malalakas na buhawi na nag-iwan ng 74 na kataong patay. Marami pa ang naiulat na nawawala. Wasak ang mga bayan na pininsala ng nasa 30 buhawi. Idineklara ni US President Joe Biden ang disaster sa Kentucky na siyang pinakamatinding apektadong estado kung saan 80 ang namatay sa lugar pa lamang, karamihan mula sa isang candle factory. Inaasahang papalo pa sa mahigit 100 ang namatay. Sinabi ni Kentucky Lieutenant Governor Jacqueline Coleman na tumataas ang death toll kada oras. Isa-isang kinakatok na mga emergency response team ang mga kabahayan at sinisikap na mapuntahan ang mga tao upang makahanap pa ng mga buhay. Sinabi ni local Congressman James Corner na nakipagtulungan sa mga rescuers sa pinakanapinsalang bayan ng Mayfield na pinakamalawak daw ang buhawing tumama sa kanila. Puspusan rin ang ginagawang search sa labi ng nag-collapse na Mayfield Candle Factory kung saan may 40 na-rescue at 60 naman ang nawawala. Ayon naman kay Kentucky Governor Andy Beshear na bumisita sa lugar, naniniwala siyang marami pa roon ang buhay. Sa kasalukuyan, mahigit sa 50,000 pang residente sa Kentucky ang walang supply ng kuryente, kabilang pa sa mga sinalanta ng mga tornado ang estado ng Arkansas, Illinois, Mississippi, Missouri at Tennessee. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Para naman sa ating balitang showbiz, hindi umano maipapangako ni Beatriz Luigi Gomez na masusungkit ang pang-5 Miss Universe crown para sa Pilipinas. Ayon sa 26-year-old Cebuana Beauty, ito'y dahil magagaling at magaganda rin ang mga makakatunggali niyang kandidata mula sa mahigit 70 countries. Sa kanyang naging paghahanda, 70 out of 10 aniya ang kanyang pagtatansya ng tsansa niyang manalo. Kung maaalala, isa sa standout performance ni Gomez sa idinaos na preliminary competition nitong Sabado ng madaling araw. Mula ito sa introduction segment hanggang sa evening gown. Kanyang inirampa ang Bakunawa national costume ni Axel Q at Manny Halasan, kulay pink na one-piece swimsuit at kulay pula na asymmetrical cut ni Francis Liberan. Ayon sa Miss Universe Philippine Organization Director for Communication na si Voltaire Tayag, ramdam nila na nanginginig si Beatriz sa mga irarampa nitong swimsuit at evening gown. Ngayong araw, gaganapin ang 70th Miss Universe crown sa Eilat, Israel. Aksyon Radyo. Sports News. Matagumpay na nadepensahan ni WBC World Bantamweight Champion Nonito Donaire Jr. ang kanyang gold-plated strap kasunod ng 4th round knockout kontra sa WBC Interim Bantamweight title holder Raymart Gabalio kahapon sa Dignity Health Sports Park sa California, USA. Sa unang round, nagpakitang gilas si Gabalio sa pamagitan ng mga pinakawalang jabs at straights sa katawan at uli ni Donaire. Tiniis ito ni Donaire. Nakalkulado ang mga pinakawalang suntok habang binabasa ang galaw ng kalaban na kapwa Pilipino. Nagsimulang uminit si Donaire sa ikalawang round, subalit hindi pa rin nagkaroon ng magandang resulta. Mas tumindi pa si Donaire pagdating ng round 4 matapos niyang mapaluhod si Gabalio ng tamaan ng left hook sa kanyang katawan. Sinubukan ni Gabalio na tumayo pero hindi na niya ito kinaya pa, dahilan para masungkit ng 39 anyos na boksingero ang knockout victory. At inyo pong napakinggan ang kalipunan ng ating mga balita sa Aksyon Radyo Balita. At syempre, kami po ay nagpapasalamat sa mga nanood at mga nakinig sa aming mga balitaan. Ayan, batiin po natin ang mga tumutok sa atin sa ating Facebook Live. Si Sir Ben Gab Jovellanos, good morning din po sa inyo. At maaksyong morning din kay Sir Ed Puyawan at kay Sir Jake Fernandez. Good morning po sa lahat watching from Post. Ayan, magandang umaga po sa inyo dyan sa Washington. At ganun nga din, batiin din po natin ang laging tumututok po sa atin si Ma'am Rosario Montemayor Pasyon at si Sir Salvamar Cancino. At syempre ang ating station manager, Action Violi Valdez Ferrer.
Dagdag ko na rin nabatiin na mga iba pa na mga tagapanood po namin. Ito, Ma'am Bella Bel Jimenez, Sir Mel Aguilar, Ma'am Delia Cabais, hello po sa inyo. Salamat sa inyo pong pakikinig panonood dito sa aming programa. At syempre sa mga nakikinig sa pamamagitan ng kanilang mga radyo. Yan, Maksyong morning po sa inyo. Salamat. Salamat sa lagi pong pagsubaybay sa aming mga programa. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez sa Ferrer. Technical Department, Action Conrad Alvarez. Sa News Center, kasama si Action Jeric James Pasiliao. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako po si Action Claire de Guzman. At ako naman po ito, Action Dove Tibakay. Nag-iiwan po kami sa inyo ng isang Maksyong morning po sa inyong lahat. Una sa aksyon. Una sa balita, Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunan. Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.